na sana kahit ganyan siya, makasama ko pa siya matagal. Hindi ko man maibigay kung ano ang karapat-dapat para mapatignan siya. Pero ang hiling ko lang na sana bigyan pa siya ni Lord ng mahabang buhay na makasama ko pa siya. Yun lang lagi hinihiling ko, lalo pag may sakit siya. Tama na para hindi ka magsuka. Kayanin mo kaya ang buong buhay nakahiga sa isang papag? Katulad na lamang ng sitwasyon ni Jared Alvaro. Hindi makapagsalita. Hindi magamit ang sariling mga kamay. Hindi maiapak sa lupa ang mga paa. Na tanging mata lamang ang nagagamit. Bilanggo ng sariling katawan. Ito ang mabigat at nakakalungkot na katotohanan kinakaharap ni Jared. Sa mahabang panahon kong pakikisalamuha sa mga taong nangangailangan ng atensyong medikal, iba't ibang sakit na ang nakaharap ko. Pero sa mga sakit na yon, cerebral palsy ang karaniwan kong nakakatagpo. Dito sa Pilipinas, ayon sa datos, tinatayang 1 hanggang 2% ng populasyon na katumbas ng mahigit kumulang 1 milyong Pilipino ang dumaranas ng cerebral palsy. At 1 sa milyong Pilipino na iyan ay si Jared. Dito sa puso ng Masbate sa Mandaon, kung saan ang sentro ay isa na lamang malayong alingawngaw, nakatira ang mag-inang Michelle at Jared Alvaro. Mahirap po ang buhay dito sa amin. Dito kami sa pinakamalayo na lugar. Sabi nga ng iba, piso na lang daw ang pamasahe. Makarating ka na. Kasi ito yung pinakamalayo na barangay sa amin. Malayo ang kanilang buhay sa sentro. Nasa tuktok na ito ng bundok. Napapalibutan rin ito ng matatarik na daanan. Putikan kung umuulan at batuhan kung tag-araw. Araw-araw, ang bawat hakbang ay isang laban. Lalo na kay Jared, na hindi kayang maigalaw ng normal ang katawan dahil sa kanyang kondisyon na cerebral palsy. Paano iginugugol ni MJ yung oras niya sa isang araw? Minsan, masaya naman siya. Pag maganda yung pakiramdam niya. Pagkagising niya, ma'am, anong una niyang ginagawa? Gusto niya nang lumabas agad, ma'am. Pag gusto niyang lumabas, kinakarga ko siya. Pero sinasabi ko sa kanya na basta pasok agad tayo. Araw-araw niyo po siya kinakarga para po makalabas. Opo. Sa loob ng 15 taon, si Nanay Michelle ang kamay at paa ni Jared sa araw-araw. Paano niyo po siya pinapakain? Yun, ma'am. Lugaw nga. Lugaw ang pagkain niya. Palagi po? Opo. Lugaw lang yun at saka gatas. Yun Mula- lang ang minimix ko doon. Mula umagahan hanggang gabihan. Opo. Hindi niya kaya kumain ng mga matitigas na pagkain. Kahit yung biscuits, hindi niya kaya kumain ng matigas. Like, Skyflakes. Pero yung Pudgy Bar, yun yung madalas binibili ko sa kanya. Kasi malambot lang, kaya niyang kainin.
Hindi po normal yung pagsalita niya, ma'am. Minsan lang, yun, nababanggit niya, mama. Tapos lulo niya, ulang niya ang tawag niyan. Sa murang edad, iba't ibang limitasyon na ang kinakaharap ni Jared sa buhay. Paano nga ba naging ganito? Nung mag 5 years old siya, ma'am, yung sa sobrang saya niya, pagkagabi noon, yung parang nag-convulsion siya, ma'am. As in, dilat na dilat yung mata niya na naka-straight na yung katawan niya. Yun, natakot ako. Iyak ako ng iyak, tapos umingi ako ng tulong sa kapitbahay. Pero sabi nila, normal lang daw yun. Pero syempre, bilang isang nanay, mahirap. Doon nagsimula, halos buwan-buwan, masaya na ako niyan kung sa loob ng isang buwan hindi siya sumpungin ang kanyang sakit. Nakakapaglakad po siya, ma'am, nung nag 1 year old siya or 2 years old. Kung alalayan siya, ma'am, nakakaano naman siya. Pero nung nag-5 taon siya, doon hindi na talaga siya makaano. Kasi yung mga bones niya dito at saka yung sa likod niya, hindi niya ano yung straight yung likod niya. Hindi rin siya makaupo ng sarili niya. Kung dati nakakaangat pa niya tong katawan niya hanggang dito, ngayon hindi na. Tapos yung mga binti niya as in lumiit na. Anim na taon lang si Jared nang ipagkait ng mundo sa kanya ang normal na pamumuhay. Dinala niyo po ba siya sa ospital? Hindi po, ma'am. Naisin ko man po, ma'am, pero wala naman kaming budget na ganyan. Kaya siguro, hindi ko alam. Yan lang, ganyan lang, siya na lang. Pag sinusumpong siya, nagsusuka siya, pinapahilot ko lang yan. Tapos ang tawag dito sa amin sa probinsya, pin-pin daw. Nagiging okay naman pagkalipas ng ilang araw. Kumakain na siya. Back to normal na naman siya. Bakit, ma'am, Himas, pinili niyo na lang siyang ipahilot kaysa patingnan sa doktor po? Kasi nga, ma'am, mahirap lang naman kami. May trabaho nga ako sa barangay, hindi naman po sapat. Kumbaga, honoraria. Kasi dito sa Mandaon, ito yung pinakamaliit na barangay, yung Santa Fe. Mahirap, ma'am. Kaya lang, wala. Masakit, ma'am. Minsan, iiyak mo na lang talaga. Wala ka namang mahinga ng tulong. Dahil sa kakapusan sa pera, sa manghihilot kumapit si Nanay Michelle. Hindi masiguro kung nakatulong ba ito o nakasama sa kondisyon ni Jared. Saan po kayo, ma'am, kumukuha ng pantustos kay MJ? Sahod ko sa barangay, pinagkakasya ko. Magkano po yun? 5,500 a month. Sapat po ba yun, ma'am? Kung sa kasi dito sa amin, di naman lahat binibili yung gulay. Kung mayroon dyan tanim sa paligid, hindi nabibilhin yun. Kaya pinagkakasya na lang po. Kasi yun lang naman talaga. Sa tagal ng panahon, bahay ang kanilang naging ospital. Walang sawang haplos. Yakap at pagmamahal ng inang si Michelle ang kanyang naging gamot sa mga oras na sinusumpong siya ng kanyang sakit. Bilang magulang, masakit. Kailangan mo naman ng pagpasensyahan kasi minsan kakagating niya ako, kukurutin kung ano na lang dyan. Pasensya lang talaga. Sana kahit ganyan siya, makasama ko pa siya matagal. Hindi ko man maibigay ang ang karapat dapat para mapatignan siya. Pero ang hiling ko lang na sana bigyan pa siya ni Lord ng mahabang buhay na makasama ko pa siya. Yun lang laging hinihiling ko, ma'am, lalo pag may sakit siya. Masakit na para sa isang ina ang makitang labis na nahihirapan ang kanilang anak. Ngunit sa kabila nito, may mga taong sadyang walang puso. Hindi ko maipaliwanag, ma'am. Siyempre, minsan nga, sabihin din sa mga kapitbahay na
ganyan siya, may kapansanan. Wala naman ako magagawa. Hindi ko naman ginusto. Siguro, wala naman magulang na gugustuhin. Maging ganyan ang sarili niyang anak. Hindi man masabi ng direkta, pero ganyan. Yung iba naaawa naman, pero hanggang doon lang. Pinagtatawanan po ba kayo? Yun nga, minsan kawawa siya kasi gustuin ko man na isend siya to school, pero naiisip ko na mas lalo siya mahihirapan. MJ, mahal na mahal ka ni mama. No matter what happen, ikaw lang ang akong anak. Tani, kasama ko pa ikaw ng matagal. Gagawin ko lang ang lahat ng aking makakaya. Alagaan ko siya. Hiling ko lang, ma'am, na sana pagbibigyan ng Panginoon na gumaling siya. Ang panalangin ni Nanay Michelle at ang matagal ng bulong ng kanyang puso ay ang paggaling ni Jared. Kaya naman bilang tugon ng Ako Bicol Party List, nagsagawa sila ng medical mission sa Masbate at isa si Nanay Michelle sa mapalad na nabigyan ng wheelchair. Isang katuwang sa pag-aasikaso kay Jared. Mahirap, ma'am. Kasi lalong dumadagdag yung edad niya, bumibigat din naman siya. Napakahalaga ng wheelchair kasi yun nga, sa umaga, halos hindi pa nag-alas 6 ng umaga, gusto niya nang lumabas. Yun, pwede ko na siyang ilagay doon sa wheelchair. O pwede na akong umalis kung ano. Tingnan ko lang sa lula niya. Si Lolo at saka si Lola niya, hindi naman kaya magbuhat kasi nga mabigat na. Masaya, nabigyan kami ng wheelchair. Malaking tulong po yung wheelchair kasi kung dati, lagi ko siyang kinakarga pag lumalabas kami ng bahay. Ngayon, pwede ko na siyang ilagay sa wheelchair at pwede ko na siyang iwanan dyan kung may gagawin akong iba. Laking tulong po yung wheelchair. Para sa karamihan, isa lamang itong wheelchair. Ngunit para kay Nanay Michelle, ito ay kalayaan. At para kay Jared, ito ay pagbubukas ng panibagong kabanata ng kanyang buhay. Maraming salamat po. Napakalaking tulong ng wheelchair na natanggap namin kasi matagal na din hinihiling namin yun na magkaroon kami ng wheelchair para sa anak ko. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa. Nakakatuwang isipin na sa bawat pagtugon kasama ang Ako Bicol Party List ay unti-unting nababawasan ang mga buntong hininga ng mga dakilang ina na may mga anak na may kapansanan. At para kay Jared, kami po ay umaasa na masisilayan niya na ang iba't ibang kagandahang dala ng mundo sa labas ng kanilang tahanan. Ako po si Rizal Lozada, ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.